Hi mga kababayan. Ay, nandun nakita ako. No problem. Ayan, good afternoon guys. Ayan sila. Ayan dito sa Kuwait na naman. Afternoon, ang init-init. Grabe, andito lang na naman ako sa aking bintana. So ayan, ngayon wala na kaming lockdown dito sa aming lugar. May lockdown, mayroong wala. So I can go anywhere, I can go outside, pero ang init. Ayan, sobrang init ngayon dito. Grabe, kaya nakakatamad lumabas ngayon doon. Yung highway ang init. Ang singaw parang pugon, alam nyo. Ayan, paki-subscribe naman ang aking YouTube channel please. Waray Lady. Ayan, ang labas. So, lalabas ako sa kabila. Pakita ko sa inyo ang labas sa may harapan namin. Ayan. Ayan, lalabas ako. Kasi andito ako sa bintana ng aking kwarto. Ayan, ang dami kong itlog with samon. Itlog. So, ayan, ang aking munting kusina. Ayan, mayroon siyang nilutong ampalaya daw. So, ang akin ito, ang init. Kepsa, kung tawagin sa Arabi. Kepsa. Sarap. Magkasama na yung ulam at bigas. Kanin. So, ganyan ang pagluto dito. Lalabas ako doon. Close. Nag-live naman ako ngayon sa aking YouTube. Hindi ka pa kumain? May ampalaya ka pa May ampalaya ka pa nga eh. Huwag ko lang isara ha. Huwag mo lang isara kaya wala akong susi daw makapasok. So ayan, ito dito. Enter ito pag gusto mong maghagdan. Ayan ang aming elevator. 2 pinto ng elevator kami. Ayan. Kung gusto mong mag-elevator, like this. Ay! Nag-open siya. Pero nakita ako na naman. So, ayan. Dito ako lalabas. Ito, pag gusto mong maghagdan. Minsan nag-exercise ako. Pahagdan, akyat baba. Hanggang sa 5th floor. So, ayan. Kita nyo guys. Ayan may 9th floor pa kami. Pero ako nasa 8th floor. So, ayan ang labas namin, no? Kabilang bintana naman ako sa harap. Ayan. Mga makina ng aircon. So, ayan sa labas. Napakainit guys. Ayan. Madaming sasakyan. Ayun doon, napakalayo. Init. Hindi ko kaya. Isara natin ang bintana. Grabe. Grabing init. Ay. So, ayan. Kita mo? Ayan, dito na. Babalik na ako. Papasok ng aking flat. Yan ang aking yan bawat floor 4 ang mga pinto. May 2 bahay, 2 yan. Ayan, yung nandyan nakatira dyan dito mga lalaki, mga Arabo. Ayan, Indiano family, India. So ito mga Egyptian. Ayan ang bahay ng Egyptian. So, ako lang ang ditong Pilipina. Yan. Close. Ganyan yan. Sari-sariling mga susi. Yan. Ay, nako. Grabe. Ang init. Binuksan ko sandali ang aking bintana. Ang init. Ang bintana dun sa harapan. So, ayan. Bye-bye guys.
Please subscribe. Bye-bye.